Hello, Boss Bell. Good evening. Na-late ako, Boss Bell, sa pag-live dahil nag-ano pa kami. Naghapunan. Jabel Channel. Good evening. Maingay doon sa labas. Maingay ang TV. Kasi Batang Quiapo. Basta Batang Quiapo, hindi mo pwede ma-mute. Ma-mute. Hindi mo pwede ma-mute ang TV. Ma'am Jean, good evening. Ay, kainit. Isang panahon.
Ma'am Jean Busbel, thank you so much. Thank you so much. Lumaki na ang aking bahay. Hindi, yung watch hours ko. Ano na, lumaki na siya. Thank you, Ma'am Jean Busbel, Ma'am Lynn, Boss G, Ma'am Jam.